Tambol. Oo. Sana hindi ka na lang bumalik dito. So first kung gini nga shoot sa ano nga Ibon Negros. Ano ma-advise mo sa akin yun? Don't give up. Your stress is out. Don't fight anybody. Motivation. Yes, good. motivation. Din, anong ma-advise mo sa akin sa mga muna? Kiti ako kung ba ang mga muna huya kung mga muna mo. Ano ma-advise mo sa akin para madula ako na yan? Don't be shy, focus to your goal and do something yesterday. Thank you. Thank you. Good. Noy, do you have any advice for me para hindi mo ko ma-conscious sa muning shoot na to? Just exercise your mind in order for you to constipate. Yes. Constipate. Constipate. Okay. Thank you so much. Si Baby Boy, pagilit. Baby Boy. Be careful what you are and be a nice good person, okay? Okay. Be a nice good person. Then be prove yourself with other people can make memories. Dumabukog ko sang kape. Or yes. Chakto. Ikaw may era ka advice. Don't stop until you are proud. Okay. Arisi, Ario. Gaging ano mo, King? Aman ba, wala nga focus your goal. Ganyan. Ang matang, hindi pa mo doon. Gumudo sa ako? Wala. Alright, so digay makadto kami. Sa dito gani makadto Noy? Sa kalong-kalong, nandang ilan? Kalong-kalong. So mapakalong-kalong kami. Masakay dito sa lakyan na. Sabi ko lang sabi. So malakat kami to. And then na-shoot kami sa Ibon Negros. And mga pila ka oras na ito niya shoot. Dasig lang siguro. May isa ka oras nga shoot. So i-try ko to kuha ang mga videos nga kami to. I'll see you there. I'm waiting na lang sa production team nga malakat sa kalong-kalong. Pero lang to ay nyo dibla observe nyo. Grabe na ding luto ay sa balay nila ni e-travel siya. Ayun, checkan nyo bala. Halin na to ay na di sa e-travel. So ano niyo, ginamos? Peanut sauce. Peanut sauce. Ha? Satay. Kay kagaryo ng fried chicken. Fried chicken, ha? Kay plano ni sila nga mabukas sa Iloilo sang ilang own bestness. I mean bestness. It's only business. So amuning ilang specialty fried chicken satay amo na. Hindi na, Fried chicken. Flavored fried chicken. Dumalay siya ning cuisine ng ilang butang. Tapos ang ining oil, hindi niya init, pwede mo mabutang imo kamot. Ano ni Sarah naman yung mga fried chicken? Nga gin butangan butter. Oo. Secret nga sauce. Secret nga recipe. Tapos na, dira. I think ingini may ari ni sa sarisa nga kuha ng ilang butter. May sarisa nga ingredients. Ano ba kami? So damo diga happenings may ma-practice to sa babaw sang acting ni Diri utanan na lang. Chika. Chismis panglibak. Sige. Ini nga chicken. Ano na naman niya, ibataan naman salted egg na flavor. Tapos lemon pepper. Lemon pepper. Do Korean. Gali nga the flavor chicken. Ginapagkasa naman if Thai kag leg or con wings amon nga gamiton. I would say, kiti pirmi mo ko kakaon sa amon usually mas tasty gid kun Thai kag kwan. Kag leg part. Ikong wings do kag siya do bites. Wings namin man, ang breast is a no-no para sa akong kido ka dry. Dry siya. Alright, so mapakalong-kalong kami anay. Yes, sir. So the whole gang will be with me. Kalong-kalong kami na yon. Lapit lang na di. Okay na tayo? Kompleto na? Yes. Ate, sige, pagkuso mo si Nunoy. Kag sino ni ganing yang ngalan? Si Claire. Sa Charlotte. Claire kag si Kasa. Ano ma-expectar ko to ka sa ano kas? Crowded.
Same. May ano man na to, may mag-shoot ka mo, galisensya ka mo to. Oh, So, ari na to din na yun sa may cross nga lugar. Bangga Cross. Bangga Cross. So, dali kami ma-shoot. Ang scene ano ni ganyan mga inadik-adik. Kumana. Adik-adik na ng pagbuhay. Pero gabago. May pagbago. Ang challenge na di gamay is mangita sang parking spot. Exclusive na din nga subdivision eh, di ba? So, kanan na maka-parking din diri lang guys, di ba? Amo na. Amo na nga wala parkingan. And experience nga may ari gid gali ang ma-shoot di kami sa lugar nga shootan. Duman ka may sa lugar hindi ka ano guro dio. Ay god din. Hindi. Ano ko din sa guide kundi sa may nakala na guro. Ayun ito di. Nagabot na kami di sa may ano gina di. Kalong-kalong. May nga ganong. Okay lang na di. Okay, sige. Sorry na kami sa location sa kamon nga shootan. So, may mga pating, mga manok. Manok. Cluster na din si Nuno, isang iyang shoot. Hindi na kalumpat, sige lang, hindi na kalumpat. Sorry. Kabiyan naman. Kado man. So, ito behind the scenes tas ang T-Bone Negros with star nga si Dino. Go! Hype man is Dino mo. Samo di manok ang aming katuan nga lugar. Doon na dumduman kasi una sa balay nga ginasugo ko pero may pa kaon manok kag ido. Para hindi sa magpasaway ginapabalik sa balay. Kasawa. Direktor na yan. Gago nga milk kaya bigay sa QC na siya. Ato sa ganun. Kasi rin lang di sa gali. Oh. Isa pa? Good stuff? May lapel ka? Ilang minutes? Hoy! Oh boy! May ka, Ayos ba? Balik na tayo mga 4 years sa bulungan, nakalabas din tayo. Si Dino, nabubog siya. Alright, so tapos na kami sang pila na kasi nato, no, bra, no, apat na kasi na mo, no, bra. Nagtapos na kami. Last na to sa barangay. Sa barangay, ikaw, ako, si Dino. Wala na ko sa barangay. Si Dino, si Baby Boy, siya, ikaw. Change venue kami di. Kadto kami kay sino balay yan eh? David. Kay David. Kay Gulayat. Kanya kami di ko naman eh. So, anong baligya? Hindi sila sudaan. Chicks to go. Idol. Idol. Sino hindi balay? Kaghay, So, ari kami gusto mo kay Manyaga, di sila. After siningan eh, dita. Barangay yun, last naman na. Barangay Hall, oh sige. Para ba pa-barangay hall kami ito, may last kami ito nga scene. Alright, so ang amon sudan is ano ni ganyan? Carne prita. Karni prita nga giniling. Tapos ang chooks, hindi ko na pagpikita yung chooks to go kayo, hindi mo kunina sponsored. Sakto. Ang tanon. Dumay manok lang daga mayo. Ang tanon.
Sa mga katibo na rin sa Tagalog sa may singkang manyagang kami upod naman si Kalinte. Ato siya damo siya kapapicture siya. Idol na namon. Mapakagat kami na siya karon. Bawo kung babae lang ko, mapulot-got ko ya kay Kalinte. Promise na ya. Idol na siya naman. Damo kapapicture siya dito. Kakaon. Taman sa akong dalawa. Atin siya daan. Pati di manok ko. 6 to go. Diba, si mana si curang motor mo. Ko curang mo, mana motor mo. Salamat ka sa ano. Salsyado ni Guro ano. Salsyado. Mario? Ay, sure. Taga bata ka? Sure lang ha? Ano? Oh, yung salad na eh. Oh, bagtong sila nga. Ha? Nagkaubag. Sakit imong to day na yun, no? May cake pa to na. Ha? May cake pa to. Ang lang. Tol, yung cake ko na tol, pagwa tol. Ipaputok mo, sobra na. Wala, imamat ba natin laman na bigbabalag? Code ka? Hindi ba ganun? Hindi kita Sa mamay boy, hindi man. Macaroni salad. Mani mama tao, gonta ka dili papa. sa balay mo mismo. Dapat kami man napayasan mo kung hindi sorry lang. Ay, kumamaga din ni Patok, ex ko, lako gaban mo. Gago, tingnan lang, magabang. Dapat yung kain. Ay! Sa, real. Sa? Gubra ka? Pari na kami na yun sa may Takuling People's Hall. Dire sa Takuling. Hello, may hugto sa inyo. Happy New Year sa inyo. Hello, kamusta? Hello guys. Happy New Year. Happy New Year. Anong? Pari kami dito sa may People's Hall, sa may Takuling. May Winter Wonderland. Sila galiw. Very good. Kaya mon last nga shoot sa Takuling Court. Takuling Court. People's Hall. Okay. Guys, we're shooting our last scene dito na yun sa may Takuling Town Hall. Tapos after kita na kami ni E-Travels, and then may interview mo ko si Ila, and then pahuway na. So it's been a so far busy day pero interesting kag sadya. First time ko actually second time ko na nag-acting. And ano man kasadya. Guys, we're done. It's a wrap. So tapos na kami. Kami shoot sang ining episode. Anong title sining episode gani? Ha? Anong title? Pagmamahal isang matandang kapatid. Matandang kapatid, may mga kapatid na mga magnanakaw. At nagtutulak. So we're done. Poway na sa balay. And then we'll see kung maka-interview pa karon ng E-Travel sa akon. So thank you guys for being with me today. Salamat kit sa inyo. I'll see you around, please. So, tapos na kami. Aring lapel. Direct Nonoy, salamat kid. Perfect. Boy, thank you. Hey, perfect. Bye. We're done. Salamat kid sa ilan. Good experience kit sa akon. Namihan ko. No. Amo man kay kasade. Salamat ka sa mga pointers mo. Kag mga tips. Dino, thank you. It's a pleasure to act with idol. Hindi po. Kag si Claire. It's a wrap. Thank you, baby boy. Thank you so much. Yes, it's a wrap na guys. Thank you. Guys. Thank you sa iyang manghod. Yes. Ang moment kay Gon. Sa para
Rizal Perez. Thank you gid sa Takuling Court. Takuling Town Hall. Salamat gid sa inyo nga pag-accommodate sa amon. Kag sa dito man sa Kalong-Kalong Kagina. Thank you so much. Shout out sa mga taga Kalong-Kalong, mga taga airport, taga Alunan, taga Magsungay, sa tanan-tanan nga sunod sa Tibon Negros kag kay Kalinte. Madamo gid nga salamat sa inyo. I'll see you guys around. Peace.